Wala na. Laking sako. Yo, uy. No rin ay natagas. Hoy. Ah. Hello. Ah. Nahulog ka. Make sure ka dyan ha. Magandang gabi, bayan. Tayo ay nandito ngayon sa isang liblib na lugar. At tayo ay naghahanap ng wala. Tayo ay nandito ngayon sa aming bahay. Gabi na kaya wala kayong makita. Ayan. Hi guys, good morning. And nandito ulit tayo sa Kabungan, Anda, Pangasinan. So, grabe, haggard. Super haggard ng ating mukha. Hop, salim mo na burang ka. Kaya naman ako ipolong. Masilap. Ano, yung mato ah. Nanti ka na nakalawit? May kalawit mo ka. May anya? Magbetsa. Sumpak no, maltaas. Isang tagay. Lokso. Lokso. Ay, madulas ka. Kailan Eric mo ang siya. Ano na nga men na ano mo daw? Agyat na agot nga men. Mong kapare ta pabalik-balik ka ako ko. Hey guys, good morning pa rin. So, I'm having my breakfast. Ang ulam ko ay munggo.
at saka daing. Daing na danggit. Okay, so kain tayo guys. Ano tayo yun na? Ha? Ayaw nila to? Sa'yo na? Sa Cebu, alam mo, sa Sibuloy, magpakuha ka ng waling-waling, yun ang mahal. Hindi ko na lang. Let's eat. Hindi ako nagsasasaw sa suka guys kasi may ano ako, acid reflux. Wala lang po ako ng payag sa amin. Saan pa yan? Magpayag Hindi ka siya. na lang ng ano, yung upo. Nakita ang mahal. Hindi ka na magpayag-paya. Ang mahal noon pa. Tapos, Hi guys, so walang pinagbago, haggard pa rin yung mukha and tapos na akong nag-breakfast and it's already 11:33. Malapit na mag-lunch. Uy, ba't yun? mahigit ano na nga yung dati magkano yung hawad ko na Mayroon yata karugtong ito. Yawa. Hi guys. So, gumagawa sila ng tinambo-tambong. Alam niyo kung anong tinambo-tambong? Bilo-bilo, ano? binignit. Ano pa bang tawag ko? Ginataan, bilo-bilo, tinambo-tambong, binignit. Okay. Hi guys. So it's already 1:25 in the afternoon and nagre-ready na ako dahil uuwi kami ng Dagupan City. So mayroon silang dalang walis tingting and lupa para sa mga halaman. Ang daming mga bunga ng papayas dito. Ayan. Matataas nga lang itong mga papayas nila. Ayan. Oh, silukso. Ha? Ano? Bakit? Tingin dito. Ah. Wow, ang daming kanin sa bibig. Ha? No. Hey! Iyo. Ayan yung mga kuting. Ayan, galing yan doon sa Dagupan. Inuwi dito dahil dumadami yung mga malilikot. Magugulo doon. Yung mother nila nang basag ng TV. Okay. So ilalagay ko lang itong mga ibang ano shells. Wow, malalaki itong ano. Ito ay isa sa aking mga favorite na shells. Ayan. Okay. Yan oh. Wow. Okay. Yan, buhay pa oh. Oh. Lumalaban pa oh. Okay, masarap yan guys. This is my favorite. Inihaw or nilaga. Wow. Okay, mga halaman guys. Mahilig silang magtanim ng halaman kahit wala silang garden. Okay. And we have another seashells. Papakita ko sa inyo itong seashells na to. Oop, lumalaban po. Ow! Muntik pa ako maipit. So ito ay babang kalanan. Nakikita niyo ba? Okay. So masarap yan ano bang luto? Pwedeng ilaga. Pwedeng sabawan.
Pero ang paborito ko dyan, iniihaw ko lang yung medyo toasted. Pero maraming luto yan. Pwede mong gawing burger. Pwede mong gawing bopis. Okay. So, later. Alligator. Okay. Pahinga lang akong konti. Dahil magdadrive pa ako. Okay. Ay, Lokso, magkulong bata. Hi guys, so ito ay isang klase ng citrus. Hindi siya kalamansi kasi mas malaki siya sa kalamansi. Hindi rin siya lemon kasi mas maliit siya sa lemon. Paano mo masasabing lime ang isang lime? Ang tawag nila dito ay dalayap. Yan, ang ganda dito sa silong guys. So, kitang-kita nyo yung mga butil doon sa loob. Oh. Magandang maglagay ng bayan. Ayan oh. Ang dami no. Hindi ganun sa ano na ilang. Kaya ako nga, nag-ano na naman ako, nagtanim na naman ako ng Ito. Paano bang pag Oh. dito Maren? ano naman yun? Buto. Ilagay mo sa paso. Coronavirus. Okay. So, padami itong dahon sa mukha ko guys. Pampaganda yan. Pampakinis ng mukha. Huwag nyo lang tatanggalin. Ganyan na siya. Okay. Init. Kahit saan. Ano yung daw? Ano to yung camera? Ay. Wow! Mag-hi ka dali. Auntie Robs. Hoy! Okay guys, nakalabas na tayo ng aming bakuran. Okay. Pero sila kumakain pa doon ng barbecue. I'm tired. Kitang-kita naman sa mukha nila. I'm tired but good. Bye-bye! Bye-bye! Kami na lang yes. Sige, at saka si Marlon na lang pupunta doon. Sige, ingat. Okay guys, uwi na muna kami. See you again in my next vlog.